So may dumating na package. Galing to sa ano eh. Galing to sa kakambal ko eh. So yun, box natin. Ayan to. Parang ano to eh. Avid Power. Yun. Portable air pump. 20 volts automatic cordless inflation. Ganda. Pwede na mag long ride. Yeah, ganda ng package yun. Oh, may kasama siyang bag. Medyo mabigat lang. Pang kotse talaga to. Mukhang mabigat siya kung ito lalagay ko sa top box sa motor. And tarang! Ang ganda oh. Kompleto. 12 volts. Pwede mo siya saksak sa ano to? Lighter. So sa andar na siya. Okay. Tapos, ito malamang yung battery niya. Okay. 20 volts, 12 volts. 20 volts battery. Tapos, ano meron dito? Meron pa siyang parang ano, pang USB oh. Pang charge ng mga telepono. Kung ano-ano pa. Yun. Milaw. Battery indicator siguro to. Ano patayin to? Ayaw mamatay. Mamaya. Basahin sa manual. Malamang ito. Tanggalin mo dito. Press. And paano ba to? Ayun. Press mo. Hatak. Tanggal yung adapter. Tapos ipasok si battery. Okay, ito. Ganun lang. Yan o. Pasok. Ayan siya. Tapos, ito most likely yun. Ito yung battery charger. 110 to 240. So, pwede sa Pilipinas. Ano lang? Ilang hertz kaya to? Okay. Testing. On-off switch. Ito. May selector ng PSI, bar, KPA, kilograms per centimeter squared. Doon tayo sa PSI. Tapos, pwede mo i-set yan. 31 PSI. Pag pinandar mo to, pag umabot ng 31, mamamatay siya automatic, supposed to be. Galing. Pandarin ko lang ha. Ay, hindi. Huwag na. Gagana yan. Ito yung manual niya. Okay. Tapos, may extra siyang mga pins. Para sa bola. Yan, sa mga toys. Ayos! Thank you, thank you! Thank you sa kapatid ko, si Glenn. Advance happy birthday daw ito eh. Alright. May magagamit na. Thank you.